Speaks podcast. The equivalent of love is forgiveness. You cannot love without forgiveness. Lumabalin ka nagiti yung generation anda kumamot nga mapasaran. Ganda nga morning mo ako El Maestro. Tanya deh kung nanay tayo may isa. I-appeal mo. Buhayin. Appeal ko man ka nagiti ko. Pipi ako man pilit gansi. Tutok na. Di pa nag-approach mo rin? Amo pa. Approach? Kita. Nang nangag ko nga ibagbagan pa lang ni Lola kiti. You better know the substance of the law. Bayaw mo nang ibagas ni Manong. And who cares if people have dark skin, right? Kaanakan iti with expiration. You find any inspiration in this, we have done, and you have done your noble part. El Maestro Speaks podcast. So, lubos-lubos mo. Kitang ni partner Dayan ka. Anda pa lang sa'yo natunin. Natunin. Buntok niya. Owen, natunin. Hindi, Mountain Province yata yun. Mountain Province. Ayun. Wansa, Mountain Province eh. Ni partner Garang Disay ka. Kapiman nita, kaduan na sa'y anak na. Ay, dito ko, Bagyo. Wan, di tada buyagan sa. Mano nga bulanan, jay si radio. Islang ada 6 months na yata eh. 6 months. Uy, matagal na. Nung anak nga ang kamalikas lang nag-start tayo ti November or December. Tapos lang last week of November yata. Ayan. Yung the first week of November di ay. So far, how is radio programming? Ayaw iwan na di panpilakan sila. Positive. Positive ba? Ada nagihang nga maiwasan nga lumamig sangkit agbakakta nga gagangay nati ag progrugi ika nga. So, jay programa yung kot nyawan nga ganan din? Zay rinugyan tayo lang tayo sa bali nga bangit. Benep nga gapot ta medyo nasukatan sa inagan no na i-promote ko natin na medyo linmaulawat isaklaw na. Sukatan tayo man iti Cordillera. So, Cordillera Millennials Entertainment. Entertainment Production. So, from B, naging C. Sinop. Sino Depende di... yung pagka-pronounce nyo. Kung sinip o binip. Ano to? So, mabalinon nga mapan nga si Meg. Right. Tali di B, Mep. Nga mabalin nga B, Meg. Baka man kamali na. Medyo iba yung pagkatunog pag binig eh. Yung manilakla ko na si Kanon di Baboy. Kanon. Sino di madamay programs ngayon? Ano kayo doon eh? Programa ti organization ba? Program and the organization. Sa organization natin, number 1 pa rin yung ano dyan, yung Pailaw Project. Manong ti napasilawan yung ako. Nakudrop di masakbayan na. Kalkalpas tayo lang timan kayan. Hopefully ma-turn over tata nga last week ti April tata. So, Parang ang out ni April mo. Dahil pa lang ba di first or no kada di No once nga ma-turn over tayo ganun Izay Monday no kas mga regular schedule tayo kat Monday. Malpas siya turnover iti afternoon ag-proceed tayo nga dagos izay bakod. Interview inspect izay nakita piman ti kapulisan tayo izay nga beneficiary tayo man. so nga sabay-sabay gayam kasi alibawa ipa-process yung jay bakon at the same time ada mo ti palpasan yung lighting ijay man kayan. Tuwan mas lakas day. Tapos wala din nailak na post you yan suyusoy di dagum suyusoy di layan yan. Agsipot ta Sino di ka man ano ka na di objective na project? adopi man nga iti ba umay nga solicitation panggap kada kita masakit programa ETB ni
kadwa kat dagi ay barbaro nga membro ko ma ang nagkataon nga nabisida amin Ah. amin tuloy nila ta agawat diyan ay agpresenta nga masaksakit nga madamat iti requirements na at no makita yung tayo no talagang deserve na sa tulong. Sino di ka man requirements mo ngayon? Number one, bitakat medical certificate. Ah. Kan, dyan ay personal background na. Amang ano, nyari tinangalaan natin sakit na kat bisyo na ngayon. Patay tayo dyan. Dahil talaga mo ang nagitagado kaduan kat dahil na aksidente. Nga talagang marigatan na. Mangi-provide kadagiti kasapulan. Nga gastusan na. So, at the same time, nagpa-program kayo sa radyo, and then you're having the Pailaw project nga danti may isang beneficiary dyan Mangkayan. Nagpasan niya. Nagpasan na ko Jay Pustik, Tinmakdaron. Tinmakdaron dyan posti, dyan wiring pa lang timay. Jay, nagpasan Jay wiring. Jay confirmation lang nun ni engineer. So good as okay na. Yung kurang timay sa ganun nga posti, iso timay ipantatangawit. Idi medyo nakurangan ti calculation na. Idi na pan in-inspect the engineer, nagatidog ayan ti man ayan ti posti. Kasi nitawag day kay kargaan ti kontador. Kontador. Ay nagatidog medyo baka no ag-angin-angin. So matapyan yung sa posti kasi. Agpasintroan po na ni engineer. So once nga nalpas di ay good as go, pasilawan dan. Iwan ta, kuna ni engineer nga ayusan day papers na i-process ng payment. So aside from that, jay suyusoy dilayad mo lang. Tuwan, hanta yung maikat na gito yung style charity event. Ang kasano istorya man, kasano inrobrugyo ay inorganize. Jay, adan tinalpas ay nga duwa. Talo. Duwa. So kasano ba no ikas nga ag-organize no mas mga digan kayat kung ag-organize tigas jay. Kasapulang ti kakadwa. Tapno naanayas programa na nakarugina kan cooperation na lang ti kakadwa. Siguro kayan ti may isang tao dahil nga mas napipintas kan nalaglagan no grupo organize. Sino dali papers ay kailangan ay i-accomplish yun before ay makakaman na di kayo? Lagi ay virus tayo. No amin nga sumrat dita at dati mailatagan na. At dati surotan tayo rules, guidelines. No tagay donations kat ang bulsa ay bulsa dito. Wanya, may study nga kumain karang si Didi Sumunod ay damagan sa amat body ko. Wada dinadngot sin na minsan the bugyas about the panggap si concern for a cause. Ako mo no official di bugyas ni. May method adino kay diretso kay ano ka? Kay diretso kay dawat sin man saksakit bakong dimandan pa lang sila tanumandan pa lang sila. Sino di mangyari? Bumingay mo't lang din ay organizer, bumingay din ay talent, singer. Yung kanan kaman may point na nga agpaiso kaman sinudi kaman nansabalian ano kamanin apay nga kamanin style. Isang opinion na kat para kanyak doon the explanation ng rector. Siguro dahil negative side na dati mang mangagda nga adda ti organization nga talaga piman Nga kasi tiramin na. kasi ti aramin na. Ngam ado damot ti organization nga talaga nga ti intent na tumulong. May sa organization mo. Talaga mo't nga makita na dita. Transparency tayo nga i-announce tayo pa for the sake nga Si importante siguro tap na maprotektaran yung organization mo, kailangan ay transparent. Kasi din yat di pila kay mandan niya. Wanta data the expenses totalon ni nga adda ni pa ni representative ni beneficiary. Kasi iti stand na tanong makita na nga iti papanan na. Lagi dyan ay
nang tayo idi nga kaslang nga error dagito naon una siguro mabalindi nga pagadalan no kas pangarigan idigat nagaduti singers kat manuti TFT Maysa Yun. adi no manuda di aduti maibawas yung tata kaya ti 4-5-6 lang nga singers ti mangdala isi programa pwede na yun. Dati importante. Tadi mo lang ko dyan ikat into dun dyan tao din. Tulong na at the same time lang ano kitkitan nga pweso bakon lang sa di tinulungan lang may sa ti tinulungan dyan tao nga nagbayad ti ticket. Ada ti tinulungan ng talent. Especially now nga rung post ti videos dyan Facebook, social media. Ikat at least matulungan na laida. So andang agpeso ti positive side na di lang siguro kaslang ano kanya kamangkikita ti madilang gamin no han yung amo ti kas tayo nga mang gan ijay kwarta if no malipatan tayo ijay goal tayo nga dahito yung kwarta kot na urnong for charity. Yeah. Ikat kas lang nga di ti number 1 nga pag tinagan na adong gamin niya dinulunod ako ay ay banbanggit ako sa aga side by side nga naging problema kan nadamdaman bitaw adong civic organizations. Nung timahisama ti Zay Kunada nga idurityom napadas tayo maglaan di solicitation dati time before nga nagkasapulan ti anding tayo ti tulong or solicitation tinagna nung ti problema garo izay no as mga regan tata daw man nga solicitation kanya nababain ti lang ti inbubulsak so lang ti ited ko ngam no ipagnam iti na-organize nga event ada ti tendency na nga mas dakdakkel pay I see. day maorno nga maited kanya na Kahit na nga sa ti plus side na no kasto yung event nga more organized charity event dakdakkel ti may dakdakkel as long as yung as goal compared ng to organization is talagang yung tutulong sila. As compared to ijay ma-solicit lang ano mamingsan kat medyo ay tutuwang tana medyo ka nang palang surat ya ni yan ikaw man bakang pirmang kapitan mo para rin kawan na rin so nga sinukat kali di beneficiary na rin layad suyo di layad first As a first cut may isa kasi lang nga robot tayo taga ano di taga pastora di pastora with the di ay istorya na piman kat kasi lang nga nagbalin nga second mother ni Mrs. ko si ada isuda ida na mankayan ng aruga kanya da idi last month palpalabas nga ulan nadanda iti contact through ija na FB at naipadamag natin ka sa saada nga maday dialysis hindi ay pastora nga di ay jay anak na kailang nga babae di sakit ng epilepsy ko nang side so nga duwada nga kaskasakulan ti pinansyang na tulong nako yan mahirap nga kaya isu iti in-prioritize tayo siguro may sana pa lang agrupot tayo tumutlaan isu naman pa iti consultant tayo kasi sila nga manungay tinaitot kanya na dati na ornong da nga 15K wow at least that's more than enough buo nga napantinyada jay 15K dyan ay sinumrat nga tickets dyan ay during the concert keso di na itid kadagi dyan ay performers antayo nga ilibak nga ti performers kat iso ti may sangap po kita so ti trabaho na kung natayo every day nga sit na kita iti kuangay ti bars kan no for a cause ti half damot the TF dati man kasla tulong na day half sino na gid nag-perform jay first nga charity event mo malipatak ng boys ay yan pangasing adada ako ni Shane Aliga
Siya naliga. Dumakat pada ito. Malagi ko, high school nag-iri niya. Siyempre, high school, dili. Sisinay din ng kanta for video yung ngayon di nga pa. Siya naliga, nangabak pa iti Jay, pa-contest mo, edi. One, Sino ba? Siya naliga. In my game ni ko, Jay, guest tayo, Jay, kit ni John Sparrow. Jack Sparrow. Jack Sparrow. Ni John, Jay. ano. Day ka. Pirata yun kabanbantayan. Kalkalpas piman ti Kumusta Sila suna? na Jay. Tasano din pa na iba? Kumusta mo siya? Mayat man. Attitudes. Napintas. Oo. Makatawa ta tayo baloy kat Ay, baloy kayo ngayon, unang nakakatawa. tono ti sa una ya. Pero believe ka tao niya. Kaya naman kanta. Ay, kuhang-kuha yung accent, pati movement. Talented mo timan. Jack Sparrow of Cordillera. From Bukod. Taga Bukod. Third year college yata no anak nga kamali. Saan nga nakakonect ka kanya, no? Dagay ka kadwa. Padaso naman nga biro kon dagitoy. Kung natoy piman. Kaya trokin ni Kwansa. Ni Manong Andrew Paulino. Or ang ko malagi pun ti nagsabat kinya dapat ni Dayan. Ni doadakan Manong Andrew eh. Nga nang sabat kinya ng sao. Nice. Kadwa tayo kumain to no April 21 is ay bugyas nga dati awis na. Nice. So Mabili rin, ang makaumay. Ayos din, mabili. Di balikat makadwa tayo to no dito'y Trinidad. Yay kay dinyuan ti concert for ikos natin. Ang suyo-suyo dilalaya 2. Sino rin beneficiary mo sige? The beneficiary tayo dyan kapamilya ti membro ti organization. Ajay CMEP. Juan. Kan zay may isa taga OFW iso na. Nga taga Kalinga yata yun. Kalinga. Sila nga tabo. Ayos si. Yung ti nangyari, zanay jay nga time kat kurang piman ti na ilakwan da ito'y may isa. Ti taga Tabuk yata. Di taga Tabuk. Alangan nga itod tayo da ita worth of 10K. Kanya nga iti itulong na dayta no kas pangarigan. Iso nga nagmi-meeting the board of directors iti Cordillera Millennial Entertainment Production nga inayon tayo lang nun ijan ay April 21 dahil makalakod na pa'y isupay nga mainayon nga may turnover kinyada. So, nyo jay naala na jay second yung charity event. Manayunan jay third. One. Tapos sayang to ikot kanya na. Iso nga jay naglakwan na na i-submit aday jay naka deposit jay. Niyan to ti inayon na tata. Inayon da jay tapno dati mapan kinyada. Nice. So talagang dati third niya. Jay may sapiman kat naka-raise dati 70 plus. So, ito na nyo ticket na gili na pamot lang. Gili relatives ni beneficiary. Tuwan, iso da nga iti mga trabaho. I-asidog da iyan ay relatives na na. Numaminsan nila kat iso ti usar iti family reunion. Plan. Aniya ti purpose na nga agda-reunion kayo. Ang kayo agtinulong. Sumangkot ti kasta nga arigat. Yung isa nga kapamilya. Ang kapamilya mo agpaiso. Nung agpaiso nga anyan, so kanunda sino ada Eric Nam si tumulong. Karo taday tulungan. Karyon yun ang garot. Oo. No, para kanya po data ti may isang reason no apay nga da iti reunion para kanya. Tanuzan ay
agurunong tayo nga awan kakasta nga aim tayo nga di agtitinulong ay kat do andaman ti mapagmitingan nga hospitalization kami jay gamin kat pa kas lang nga day tulong mo mariknam agpaisok ti ayat nga kunada ay kapsatan nga ayat Apay di ayat nga sa bali. Naduma klase di ayat Basta din na income sa atin. wano ijan ay 100 pesos ti may isang ticket na niya with raffle pa di man dahito raffle na usar iti kusina pressure cooker rice cooker nga inisponsoran iti grupo ni Mr. Palmer Palian. Palmer Ito'y Palian. Evening Serenade. Evening Serenade. Jay, Hong Kong, piman. Isuda, ti nag-suggest. Kat pagyamanan, piman, iyan ay grupo ni Palmer na siya ayat na nga tumulong. nung malagip ko dito, jay nag-organize. Jay data pa lang jay banag timang manggad. Well, piman. RPN. Wala tayo sa KBP kaya. Okay. We're in the podcast, so we can. Yeah, di data jay, so jay. Ano di, adati scholarship na Palmer. Anda piman ti grupo damat nga dati pina-eskwela da nga may isa nga beneficiary da pinag-graduate da iti senior high. Wow. Piman diya. At hangko nga nalat i-update da no niya iti decision da tatang ag-college day beneficiary da. Matuloy kumaiman, matuloy. Sa bagay, no makaunod ka BSU, ito mong kunak nga ay ako, no kumawada di kamani na sin chimpo, mi kang kunak na. Hindi chimpo tayo may katayo, per mi narigat uray no 3,000, 4,000, pasyeti ka kat narigat. Tatang may kat, ayun na, medyo adati pagka adabi min mayata na basit, di makaunod ka BSU may kat. At least adati free ko na da naganas di ag-eskwela tata. Tilang talaga nga po unam, noon sa kot bakon linaingan say. May studian mat sa no kas parigan entrance exam or kasi nga preparation bits sa intelligence nga kunada. Ngayon no insaga na amlakit di sinaysayaat mo kung adda dya interest mo makaunod ka dita. Maka-eskwela ka. So nga say ano ka, say nagmayata na kay Edwan. Karo ano na yun ang tiparintulong na karang. Ayun dakol nga dakol nga ba nang agparintumong ka nga agpaiso nga agkararag ka. Ano ka, nakagpaiso malagip nga kung man si Duy Samot di so ako nakon baka di ay pisong bati inkarkararag damot kanya kay di ubing akong kunakta. Wala di time with the grade 6 kami. Nang pasurat din ay maestro mi. No, as parigan umalis si Apo Diyos Udwani, sino di wish you. Awan tayo mo may surat ko, basta yung surat ko sti makatapos ako ng pag-aaral. In pray damat iman niya, binasa da, sagsagay sa, dagijay da, listaan mi. Tapos in pray da, di, may makikita tatangay ko ni. Wada mo di, baka siguro sinadisumbat na. Ay, adak, no sa kanay mga ililan no ilailakot anak na yung mailan no kas ano ay naka-eskwela kami ay magay magaunay di financial resources di nagmayata na ng ado di kakabsat na timong tulong di so nga dagi siguro jay sungbat ti parintumong ay kanamali dakdak ay tulong mo lang at di talaga ti puunang tatano man eskwela ka tatano ko na gagot gagot launa. So hopefully dahil pinag-college na ang ikat. Baka ano kasi siya. Di bagay no madanto ti time nga makatawag ka sa tuloy yung i-update no kumusta kay beneficiary dati man yun. Nagapo ka RPN with sino ti manager yata ta ni Apo Joel Sir Joel Cervantes. Cervantes. Yeah.
And then nag-alis jay BMF Entertainment Production. Nag-alis ijay 98.7 Z Radio. Anyati gapuna napay nga nag-decide ka nga mag sumakabilang bahay. Siguro ito'y nga edad tayo. Edad tayo sa mo stage na adventurous pa lang. Handay man nga ikatan TRP tayo so tinagkagyan ka karon ti man dati banag talagang masapol nga akseptaran tayo nga tayo nga bumayag iti may isang organization no minsan ada iti personal reasons ada mo iti talaga nga iso iti oras wenno panakilangon-langon kini aron lah. Ano kananda dinay baso no payam si danom no napno manlupyas mananap si udo may maipuyana. Kaman mo lang sinipugaw siguro datayo especially at your age nga there are a lot of things that you need to learn. Like if you stay in your comfort zone nga unada ay makaadal ka nga ta. So nga may mayat ay sino ka nang dasli? Di ba makisapalaran. Yan. So ay si Rudy Rason. One of the many others. Di ko matagaroon nga adventurous tayo basi. Sino din ang malinglingan ay ka man learnings na takeaways mo, mga learnings idi ada ka jay RPN. Amin na. Amin. Iti banag iti agi baga ka man. Pero uray may isa ka lagi amin. iti banag iti radio broadcasting at ijay tayon nga nasuro. Piman. So doon tayo nagsimula. Andar kini Sir Joseph Manzano. Talagang natutukan piman iti bilibak mo't iti pagkamintor na. Talaga nga kasla amin nga isawang nakit makaadal ka. Hindi dyan pagbaga mga mamin mano. Di edit the report mo niya. Basta tumawag ba ito ag-report isang agnier ni review kasla wrong ti report ko. Hindi nalpasan ko na mabalit correct siguro nga nagumot. And then at the same time, ada jay love na, ada jay passion na niya nga mang isuro. Demo siguro demo decide ni Mr. Joseph Manzano nga kumot nga nakita nga sigatin ang kita niya jay kung kunang mga kastoy ti kastam. So ang ko nga mo nga talaga nga hands-on gaya miso nga teacher. What? Talaga nga doon niya ti kabalimot. Ops. Mayat gayam no ano pa niya. Mayat gayam no adupay. Hindi. Kasi laga rin isay manulang nga bulan nga nagminminturan na kat for me kat kas lang may isang katawunan kasi isay nga kaadon tinay-share na. Uwan kan panag-advise na kat awan ti masayang mo gamin awan ti palabasom isay may isang halapayag talaga nga sobrang na aral. Siyempre zanay dado mga ibagana kat noon niya iti ma-observe na kinyam. So iti dagita corrections. No daman ti kurang ukot kasoy. So nga ka man na mas adupay din na adult class lang nga apprenticeship niya. Wala na. Lang nag-apprentice ka niya na. At pasla more than apprentice. Dati more than So nga nung una na nga nagrugrugyat at hampo man malipatan. RPN. Ada ba ti balak mo nga waday programa may salpak muntos din? RPN or hindi natin masasabi yan. Siguro panahon ang magsasabi nga una. Ijay ko Z Radio. What was the first impression? Ilinapan ka Ijay nga medyo
Actually, comparing, and I'm not bad mouthing RPN, pero just comparing the popularity. Hello. Si radio, mas kilala eh. At the same time, ang kanyang frequencies nasa FM. So, oray no cellphone, anda di ay mabalin mong ano kahit mong agdungag kasi. RPN is AM kas lang nga, in my opinion, hindi ko rin alam kasi hindi ako expert sa radio, pero in my opinion kas lang nga mauwanan ngay ni nagkukwatay ti AM ngay. Dati may isang rason na kapsot di signal. No, yung sa pinapigpigsa din signal di data di cellphone di Facebook. Anya di kas lang hindi ka ba ayan ka nga nag-nervous nga, uy nako, medyo delikado medyo bigatin na tong mga kasama dito kasi nandun si Edong Carta. Ako Kapitan Wasing. Di takot. Naglalaok mo lang iti feelings. Di ako nagsapak at medyo napipressure ta. Isa ng FM, sikati broadcaster, sikati technician. At the same time. Well, kasi ti FM kasi talagang program as Yung dungdungog nga ang makakwa siga dyan control ti knobs ang amin na niya. aminan. The volume ti background music. Owen, Pati background music, bahala ka nga. aminan pati ads yun. Ganun. Sige, bahala kan. Awan ti talaga nga ko dyan. Ayos ah. Adda dagi dyan ay makunpuna nga sound engineer. Pero iayos na lang dagi ay kuha nga timan. Dagi output, dagi ta. Ngam no dyan ay amin nga puting tingom iday, mixer. Siga amin din. Talaga nga. So nga medyo pressure basit matlaang talaga nga nag-adjust. Adjust the first day, timan iday. Tada dyan na monitor ko nga may isang ni kapay nga biglang adat sinamurot nga kanta nga. Ay talaga nga nakayugayang tiyag ko ay Isay mat karirik na tayo nung makadwa tayo dagi dyan ay kilalang mga broadcaster. Dati na yun na nga excitement. Makadwa tayo dagi ito'y kwa. Hindi lang ko dangdanggam tinaganda di radyo niya. May samod lang challenge. Kinyami nga pasal-salpak nga masapul say-sayahaton ni ta. Siyempre lang ang matanas. Na kayo ti mga barbaro kayo pati na nga nyo kay Do meron namang batikan doon sa RPN si Sir Joseph nga. Oo. Si ngayon say anak unay nga ang ganang ta kampantiak mo't iday na surok kini Sir Joseph. at least yun. Jaya foundation mo ti learning ngayon to ni Sir Joseph ko at least nga solid. So at least nga ada ti confidence mo nga ko na nga sumango. Huwag lang sobrahan yung confidence. Workplace environment. Ada ba ti let's just say mangyari nga medyo ada ti basit nga friction kung nada nga ijay workplace nga kasi ka da kayo barbaro kayo pa lang amon ti dapat nag-experience yung ako dapat medyo alalay lang kayo sa ginagawa nyo mga sinasabi nyo meron bang nagsasabi ng Siguro pag hindi kilala yung mentor ko, pag hindi kilalang tao, baka meron. Day tati amok nga may samot nga gapuna. No, apay nga awan tibang nga niya kasta. Kilala nila kung sino yung mentor. No, ganun siguro. Ayos naman so far, awan pa di kasta. Sa likod niyan is na-welcome kami timan. I see. Yung station. So it's a very good at least nga very good experience. Tas izikat awan ti pinakibyangan ti programa. Nagpas ti program na pumanaw. Sumalpak ka ba? Nagpas kayo mo pumanaw ko ba talaga kung naagyan kayo. Very interesting. Parang mayat nga pa nagpa-share sa paminsan. Thank you gayam kin ni Sir Eddie Buna. Sir Eddie Buna. Medyo thank you ta dati offer dati man kan dramatista ti radyo niya. Long time ko. Sir Idong Carta. Ada pi man zay nagdrapan na.
nagtagbasit ti advice, parang motivational ba? Hindi yung motivational rice, motivational advice. Sa 100 pesos. Mayat ngayon, naslangay nga dati ti panag-care da isa na kakadwada ti man ti nga station. Makaragsakan ni unay nga may kan iti advice magapu ka dagito babatikang broadcaster. Kasama si maganda rin paghinga ng advice si partner na nila kay Jimmy. Ay, oo. Mayat ami lang piman nga makarang-rang na ni Zay. Ni kwa sir Kilibuna talagang kakatadati time nga kaslang agi na sidugdi oras tayo. Kani Sir Eddie Bona jay kwa ito sa ti program lang ako niya jay panggati about Christian life kanya. Gusto mati ka. Sumati focus na tata. Pagpintasan naman no ado ti masangsango tayo makadkadwa tayo iti kastoy nga trabaho ado nga iti masuro di ba? Different style, different nga disiplina iti broadcasting. Ti ko nga ito ko na ikat the best thing to do when you're just starting out is to perform, observe mo yung kapaligiran, adapt and listen. So yun ang mga tips na kailangan na mataglay din natin anywhere we go. Oray niya dahil nga trabaho, perform, gawin mo yung trabaho mo, mag-observe ka sa kapaligiran mo, and makinig sa mga laklakayan. Medyo agkatawa na di ada mo ti simple moto mi Isaiah. Ganda kami nga talong nga DJs ay programa tayo nga SIMEP. Katawa ko jay moto mi kat parang we are the DJs of SIMEP. Everything we say is the truth. Nothing but the truth. And that's it. In the so help me God. Everything we say is the truth, nothing but the truth. So help me God. Katawa na rin Nya mo tati mano. Medyo matalastas na kita eh. Medyo kamantot may imbestiga rin. Kama na rin. Anya when it comes to finding ads, kasi minamarket nyo yan dati ma-share mo, ma-experience mo nga nakakatawa na nakakainis na mga kasi for those who does not understand the radio broadcasting, I mean kailangan nyo gala ti ads nyo because you bought the time, ginatang yung time na black type ko naman ginatang na yung time, then they pay that for a month kasi nga binula na ibaybayadan dati, and then paano nila babayaran yun? Kita dati ads, advertisement. So anya dagiti the experience mo when it comes to hunting. Bir-biro ka ti advertisement mo. Naragsak. Ano ti mom nga businessman, businesswoman. Pero malakas pa rin ba yung tingin sa radyo or katangay kat mabaling ka nga advertise di social media pero maganda pa rin ba yung dating kapag ibagang mabat sinay para sin radyo? Yes, kasi it's a traditional na way of advertising. So kaysa yung ngayon na yung iba karamihan sa mga nagbi-business kat matatanda pa lang medyo dapat lang sa panang value da iti radio. At the same time, siguro is nakadanta ko at medyo nalawa pa lang di radio niya, especially FM pa siguro stations. At the same time, hanlang mo't nga yung radio nga maikot, kita ko Facebook live kayo Can you explain to me how kasano di Facebook live Baguio? What dahiti may summit nga napintas nga pribilehiyo ija na isa radio ta
pinasarili da piman ijan ay black timer dyan ay social media account. I see. Yeah. Ay, tikat mga sawan, Baguio. Kuwan. So, ibig sabihin, pag na-monetize mo yung Facebook mo, walang pupunta sa FM. Talaga nga, Jay, bayan mo lang ti Black Time. Oh, that's nice. Ijan ay as a black timer kat arami kang kaya mo iti programa. As long as hamo nga ma-violate iti Of course, the guidelines. guidelines ti NTC. I see. Kaya dyan ay ads tayo iti FB. Kasi lang ay nga free bonus kadagi ay advertisers tayo mga handa nga bayadan ni Zion eh. Zay bayadan na lang kat dyan ay ads na plug na iti radio program natin. At the same time, ngayon, no, as lang nga, double ko kanya na double na Jay. Benefits na nadungag na Jay radyo. At the same time, adamot lang Jay Facebook. Jay Facebook at mabaling ng mga buy-buyaon every now and then. Salamat lang dito yung podcast nga mabalinda nga dengdengan every now and then. Sila nga nagbayad na lang ti one time. Ulit, yeah. Pero no nag-stop iti contract. Ngayon dyan ay naipost tayo ito social media at dalagta. Ay, detikas lang nga. Not unless i-delete mo niya. No ko na ni Mita nga lugi ka no ko na eh. Hindi, that's the time nga i-delete tan. Ako nga peso lugi ta. Napunon dito ko. Napunon dito storage mo. Nga may isa gamin piman day social media nga napintas nga pang advertisan mo lang syempre dagi dyan ay hanan nga mahilig ti radio kakarokin niya ito yung generation data Dagi dyan naianak nga cellphone da nga touchpad nga tapos di social media da yung tinadumagamin no apay nga inayon tayo ti social media da iti area nga makayan da ito'y signal ti radio ijay da nga i-monitor. At the same time, makapcover ti taga-overseas niya. Anday tamo ti pagpintasan na piman eh. Kada piman dagiti viewers tayo iti overseas. Mag-shoutout ka na? Nere ti sila nga isu tiling-lingay da. Isu na pa'y mismo tinangibagak piman. Kasi isong yaman nga programa tayo dito Pilipinas, magitam ko at dahil nga agbuy-buya. Yeah, I remember. Hindi ko ang ikat. Kita malagi dyan data pa lang dyan RPN kat. Hong Kong. Ni. Kapag naiasasagan ko Hong Kong yun. Shout out yun ni Manong ama ng Grace Kadan. Grace ba rin Grace Kadan. Mary Grace Kadan. Mary Grace. Yeah. Sorry, hindi naminsan. Basa izay naganda nga grasya. Ako nga may ropaan. Hindi nga nga, apay nga kasi lang familiar. Ang kulat nga may ropaan. Kaya kahit nabayagamin nga Pinmanaw izay. May lugar tayo. Ang gana nga tiniksak. Siga mo ni Manang Grace, anak niya pa. Ay. Ang gana nga nagdama nga. Changes, brother. Changes. Makita pa ang progressive. At I think tama makikita yung Instagram yung post na Canada. Wadad kada na. So, thank you pala Manang Mary Grace. Iyan ay 100 star. Wow! 100 star. Baka naman. Yung may isang ako amot lang iso na parang influencer na rin kasi parang kumikita siya sa Reels. Yan, yung Reels na. I-campaign naman lang piman nga may isang paraan nga makakita tayo through social media. Video ti Reels ngayon pa isa. Nga panpanak mo ka na nga isuna ka. Ada, maala na nga kwarta through iyan ay parang ipopost na kadagi ay Reels na. Reels. It's nice. Wag lang violate ka at talagang nakagabayan. Ako talagang wala na. I have violated daw sa Facebook so hindi ako pati Reels ko wala na. So, for those who are listening, we are pulpulutan ako ngayon dito yung dila. Nalpas samot tundi ko gamin.
Ang mo pa ni Jomar, ang nga maninamot. Nalpas ti aldaw nga hanga pa nagpangan iti karni. Yan. Datan, at the same time, ada kami dito yung Tala Restaurant. Ito yung Pickle, Longlong Pugis Road. Ang balinimot nga bisitaan, nalawa di paradaan na. Kada dyan makakita, da kami dyan may isang kubo da. For those who are listening, let me describe the place. Nalawa mo at iman, nga dapay paradaan. Mabalin mo may kailata dito. Mabaling sangot nga sa nga pulo pimantig tagaw dito yun. Ayan. Pag-istoryaan, pag-chikahan. May view na iman. Apart from the dati agkar-karpintero dyan, may green. No, kastoy nga medyo malmalum ang jacket kayo para medyo mayat tiangin na yun. May tipuloy tiangin. Ang problema dito, awan kaya tiwagwagan ko na ni Brother Jomar nga dati pagwagwagan gamni. Eh makakikita talaga iman nga na-impis din ba doon na? Na-impis din ba doon na kanang taga Manila? Ano gamin agja-jacket dati nga jacket tayo, Levi's. Ayan, mamadlaw nga igurot tayo. Ay, nagpo-post di ka. Bakit yata inikat ko dyan ko? Di plastic ti sito. Ay, lagi dyan naman. Naka-headphone ako nang magmagnay sila kanlula po. Talagang halatadong igurot tayo. Walking 10K nga wanada, walking 15K nga Merrill. Tapos kada Agkalugong na pala, nadatatak na, Levi's. Levi's. Fuera, brief. JBMEP, noon ang nagkamkamali ng Rugeti pelikula filmmaking. Nga dapat kaslang plano yung aramidan na film in the future. Yes. Nakasalang. Agdama jay ko tawid. Niya pa na rin, working title ba? Tawid. Kasi hindi pa naman final kasi Final title na rin impatawid. Ang mga dati katay titlean na bigla nga i-claim na. Dahil tirigat na. Itakat nung nagkita yun sa in-post yung teaser na, naging iyan ay biyag ti anti-gun pro-miners. Iyan ay ayan tayo nga mankayan. Yan. Naging personal nga kritiko. Ikastada nga nag-critic siya. So nga, siya na katawa no basbasal. Ada pa yung in-screenshot da. Kasi garo dialogue nga inibatan da ijay kat sila nga bawal. Bawal di mining. Insen da iyan ay may isang barbarkada tayo nga sila nga corporate consultant or basta di mining consultant, company. di mining. Adiyo iman ipapati ay manong na nag incent. Hindi na pa na kasi ayan na. Buya ko man day pelikula yun. Apa ya? Permimot nga personal na nga agbuya kat apoy dagiti nga kaslangahan na nga mo nga pelikula na. Apa yan ti comment daya? Ano ba nga nabasbasa dagi? Awan niya, ang ibaga ka man ti maysa. Say tissue man ani. Mga, ayun, we're back. Nagpa-order kanila. So, going back, ano galing comments da? Tadekat maditi mining. So jay taray ti istorya madidi mining. Ay, Jay ko lang diay. Jay teaser. highlights ti teaser tayo. Ikat kas lang in-encroach jay minor, jay daga. Parang Oo. siya. Nga diay kat kasla isuti istorya na nga siguro diay lang kat 30% reality. Yeah. At the same time, pelikula lang. Ano niya pa dagiti comments na? Pangpapintas lang dagiyay iti pelikula. Kita mo ti That's how we are going to carry out. That's how we are going to kaslang mang dalay jay istorya.
Ngam, thank you lata kadagi dyan ay nagkom-comment at panang suporta mo lang lagi. Thank you ta nakaabot tayo iti 140 views plus yata. The more nga makaungungot kayo nga mangbuy-buya. Ngam may mga nga inton malpaston. So habang nga makaungungot kayo nga buy-buya, i-share yo. ang comment ko lang doon is dagitoy dakway. Ay nalpas tabuyaan tayo. I see. Hindi ganun kadali na nalpas kat ipabuyat tayo. Production na. Ayan, let me cut it there for a while. Okay, So, coming back. So, han nga basta-basta nga maipabuya. Wanta, nagastusan, business mat lang di ay. Hang nga dyan nalpas tayo kat, buyan yun. I-upload mo yung YouTube. Wan. Nga masapul mat ang isubli tayo dyan nagastos kung mababalbalin, kumita tayo. Tayo sugarod iti purpose tayo. Nga say agaramin tikas tayo tapno kumita. Yan. The same time, it's an entertainment. Yan. Ulitin tayo, entertainment. Padasam to kabuyan. No, yung agi baga kamanti mo isang comment niya katawa na Nakarelate na gamin ijanay mining nga mapaspasama kita yun. gender, diba? So nga, as lang nga din dumakat sinombrot kay Derek Nada, as lang nga po. Totoo sa isang ano din dagamis di. Nga instead nga ti comment kat ti expected ko mga comment kat ay wow, parang may titang istorya As lang kasi entertainment because lang it's an entertainment. Ang tinangyari, as lang naging personal nga comment mo. Nakarelate ka lang isulati. Ngum say grabe nga natamani jay ka dati bukol na. Ano ba nang ibagang ako? Ay, sus, naka-eskwela kayo gapos Minas. Hindi kasi. Awam tapuro ti jay pro mining. Ano ba? Pro mining? Pro miners. Pro mining. Nasa neutral yung comment, parang nasa entertainment yung comment nila. Pero yung mga karamihan sa mga anti-mining, personal nga comment. It is siguro dito ko ay. We should not be married with our own opinion. Selangay nga no kasi ito opinion tayo. Han nga dayayan ng gana nga matay tayo. We have to we have to listen to facts and evaluate, and then we can change our opinion. Parang ganun ang tao. We go through changes. Katawa no talaga nga impapatin mo anti-mining ka nga talaga nga ako na mga talaga nga sinaidiyan mo. Well, that's your opinion and we'll respect that, but then you try also to balance kung may tatlo makita tayo jay because the cellphone you're using to give the comment ijay pagiging anti-mining mo kot nagaputi minas data Adati kasi ko na mga balance. Kadang iti hearsay about the petition ti internet. Okay. Dumanon kita ayan tayo. Northern Benguet. Actually meron na sa mga meron ng internet wala pa. PLDT. Nakat isuna. Awan iti ebidensya tayo sigon kadagi dadto mga nagdamdamagan tayo. Ano? Nakat na petition ibig mo sabihin in Sardang Dapay. in Sardang Dapay. Kano jay literal nga dati ng puto jay. In Sardang da jay implementation ti jay pa na kay pa na. waywayat ta kita PLDT. For the reason. Ada mo ti converge nga tuloy-tuloy ngam jay PLDT nga daditan garudon kurang langan nga isalpak dapat within 2 to 3 days ada ang ti internet mo. Ngam jay daduma nga barangay gamin uray dagi ay converge apay nga ti postiyod to handa nga kayat ti daduma. Is that the same barangay nga talaga nga solido nga number 1 nga madida ti mining? Uwan ada jay may sa balidowa nga barangay ti nang awan piman iti ebidensya kaya wag na tayong mag bangit ng barangay amudan no mga mo yun no sino kayo nga dayta ket advance para kadagyan ng ubing karon takasapulan tayo teachers. Actually, it's the highway of information now. Internet is the highway of information.
nga mala daw tayo. It is one of the trend nga kailangan nga maka-adapt tayo. Ti may isa dita nga advice ko kadagiti hanga manging kayat dito yun. Kita nyo dagi dyan ay anak yo. Nga marabyan nga sumaa. Magawid. Marabyan nga agawid. Gaputa ti rason na napanaging internet. Iyan ay kaaruban na. Gat intunwan ong tanyo piman. Noong ay tuwan ko na tayo ti internet. Umay di tabalayo. Ipa-install nyo. O di ta nga nag-i-stay jay uwing nyo. Pala na mapanti sa bali nga ada ti internet na. Nabawasan ng jay rason na. Yan jay dad dumada tinangog ko. May dalang dito Trinidad during the module time. Kapag nga masakulay Trinidad dakot module mo data. Because Kapu kanu ti internet. Nga dyan ay parentis na. Handa nga kayat ti internet. Adi agas gastos ka nga parentis. is that anya tiga po? Is that about religious matter or Panangamok ditikat jay ngay na-stack nga kapanunutan idi. Kasalang amin nga sombrok kat mapagna iti MPSA. ay ano nga dati ko? Ada ti epic na. Aniya kanu dayta nga. Siyempre no pagsayaatan. At I remember even cell site. Oo. Even cell sites ngay kat dati magitarit ngay. Karon no naunaan da ngamin si wrong information dati madingay. It's very important nga talaga epic IEC. Kaya dakkel mo ti maitulong na. At the same time we cannot comment because it's a personality thing. Having an open mind, malagay kakailan tayo. Having an open mind, let's try to explore, try to see if it's good or bad. We can always stop it. Wala nga mapasardong dagitada. Ngayon jay paspasardong mo ang kailangan na napadas. I think that's problema daytan. Ada do ti apektara. Kita kung kunada nga radiation ti cell site. Talaga nga kurang da siguro iti information about dita. All electronic materials na dati radiation na mati panagamok jay nababang ang panakaawat ko. So nga ibubulsan mo din cellphone mo skin manayon. No minsan dita agkareriri tayo iti no tadangay di area nga awan ti signal jay SIM card jay cellphone tayo. Ento no iyo may dadayta nga bang patigsa ti signal petisyonan tayo matgamin. Kasano ngay nga sumardeng tayo nga agririri no puro petition. So nga kasla nga tilabas na lang ngay kat tinabati nga rarami dun tayo kung agreklamo. Doon tayo magaling. Puro reklamo na hindi pa pinapatunayan kung totoo ba yung aligasyon, parang ganun na Ay, hopefully ako iso ti number 1 nga ako man accordingly kat first class municipality mo dyan tayo. Pangkayan. Ay, ang kuha mo no first class na ta. Uy, may politika. Ay, hopefully nga first class pa. Siguro. Greetings and shout out to ako Mayor Dario Banario. Tuo pa may? Isbuak gamin niya. Wait lang, popost natin to. And then babalik siya na. Jay, unod. And we are back. So, meron ko nata tayo. Going back, EJ ko. So, alam niya, tikas lang ang timeline na malpas din ay pelikula sana ay ano pa ng keyboard si Rick Nandi Anti-Minors. Hopefully ka maiaramidan tayo ti paraan tap no malpas by May kuma. May anya matata. April, May, at least June kumakit finalization narugyan kami hindi narugyan dito hindi medyo adatin yung normal first new normal hindi How about the mga nalpasan ba jay about the by bus? No kaya tayo nga pagsabayan. I see. So same actors are going to play. Nice. Masaba-sabalian ti karakter na. Sino lagi dyan na actors mo nga igorot actors? Dito'y tawid kat
for picture movie Dyan pictures. ay protagonist kung nadabay sa iba. Bida. Ida. Ah. Ah, number 1 dito ni Mr. Edmond Odasyon of Malili. Edmond Odasyon. Wow. Odasyon, familiar. Ah. Singer mo itong gitara. Ni pumanagmatan ni Mr. Nestor Clemente, Mr. Clemente. Mr. Robin Swing Tomas. Hello, Apo Swing. Apo. Naglalaop gaya mo na. Oray, anto yung nga magano protagonist or antagonist. Yan. Baka antay. Ni Mr. Andrew Paulino. Andrew Paulino. Ah. Yan. Singer mo lang, right? Mhm. And at the same time, announcer of still ba working yung RPN na? Haanan sa. Nasa ako kay Councilor Yeah, po Digway TV. Vladimir. And ni Dayan Bagingan. Kasama natin sa Radio DJ sa C Radio. Ano pa lang mo ni May Biswang. Maybe doon sa ano rin, sa Baybas din, ano? Talagang nalipatak ko din na dumapi man. Kadang to ti barbaro nga rumay. Ngam kaaduan gamin apay nga ti pangiayaban tayo. I-invite tayo kada gito'y local artists matlaeng. Nagyay ng sabsabak ti entertainment gito'y ayan tayo nga Cordillera ta isuda iti makawat ti kastoy nga ganyang trabaho. entertainment. Yan. That sometimes it is more of what you can do with your talent, not so much with what you can earn. Nga noy ayab tayo dagi ay babarbaro or dagi Taga Manila. or ditoy no agayab tayo ti kailian dagi ay kailian nga ulay sas kasi ti iso nga tiyayaban tayo lang ano to din ang padpadas Ay. tapno amuda iti taray da ito nga entertainment na kukunan na. Yeah. Usually, mano ti budget mo if you're going to... Mano nga oras tayo nga film? 1 hour? Oo. 40, 1 feature hour film. Oo. Feature film, kung natin yun. Ano siya? 1 hour and 20 minutes. Oo. May usually, kas lang ang mano ti budget mo nga kailangan nga isasaganam for jay gastos mo ti production. No, iyan ay kiniyan tayo. Awan mo ti taga national. Ayan. Kaya natin yung mga 200 to 250. Kasi sa national kasi. No. Dito ito natipid tayo eh. Manakawat dagi ay talents tayo. Ayan. Bugarot ta akailian tayo nga amuda garod ito natin ito tayo amuda na itikas to iti bunag ti entertainment nga yan tayo entertainment. Can you not create it nga kaslangay nga dahil ti pitch ko. Wow. Kaslangay nga series. 15 minutes, you cut it. And then syempre bumibili naman na yung mabili naman na yung Facebook mo. And then episode 1 and episode 2. Pag matapos natin yung dalawa, isugami ng tinai kaslang naibaga-baga tayo pimanti publiko. At yung nga talaga nga standalone na feature film. Ipalpas tayo dito duwa and then tiplan di tapat. Ba't kung no, dati maayaban tayo nga make-up artist. Pabalinan tayo ag zombie ti igura. Walking Dead. Dahil ti mabalin nga dati episode na. Yeah. Mabalin nga ako. Dati ko kasi isuti may isang dilas nga nag-podcast kami kani ako future board member Sendong. Shout out sa iyo ako Sendong.
I hope you're listening to this podcast or watching it. Ada dyan istorya na about Congressman Dangwa. Ano na, Jay Dangwa during the World War II. General Dangwa. At kaya kuhay nga, ay aramida na ito iti pelikula. Na ito nga, they about the panagayat ni Dangwa. Na tao. Oh, maganda yung pitch mo. At the same time, madlaw ko ngayon iso na ngayon is a wide reader in terms of knowing the past history of Igorots ngayon. I think if you can collab, yun ang uso na salita ngayon eh. Magkaroon ng collaboration with Apo Singdong at dati may pitch ng history. Actually, maganda ang maganda yung line of storytelling din niya minsan. So, yun ang na-appreciate ko kay Apo Singdong. At the same time, idagdag mo na rin dyan yung comedy effect ni Apo Rolly Badando. Ay, wag pala ba? Ba't nakalimutan natin Yung probinsyano. Ada na piman ni Mr. Rolly Badando, ni Batang Quiapo. Ngayon. Yagis tayo matkin ni Juan, ni Mr. Salvacio Sindong. Salvacio, yeah. Amo tayo nga iti kastoy nga entertainment kat isuti entertainment kat isulat ti makaawat iti sitwasyon. Tama. Actually, iyon ang parang it is more of a passion niya. Hanan nga jay actually as we observe ta nakadkadwa tamot the swing Apo Rolly nga Badando ni Apo Andro nga Paulino ko passion ni man nakita mi. It's not about the money though, kasapulan tayo ng kwarta. At ano pa gamitan ni Mr. Jerry Vistopa? Oh, Jerry Vistopa. Kagawad. Kagawad pa lang. Barangay Kagawad. Ay, Kagawad. for Kagawad for incoming barangay kapitan. Aga ka na kanong Kagawad forever tanay magapalang eleksyon. Wada yung medyo ditayan tayo na kabitin. Nalaklakang mo nga makatungtong. Shout out kay Apo Barangay Captain of Cavite ni Nagana. Kapitan Oray, diretso na nga honorable. Medyo masagwa ang dating paghan. Honorable. Sadayan. Ayan, shout out kay Apo Honorable Sadayan. Mabuhay po kayo. Barangay Captain ng Cavite. So, yun ang nakasalang na project mo ngayon, ano? Maliban ka ito humanitarian event natin. Well, banag ti entertainment nga ayan tayo. Entertainment. May shortcut ti entertainment. Yeah, if I can help in any way, you know naman my expertise. Kailangan talagang nandun ka kasi yung I can choreographer. Yan. Kasi yung hilig na natin is yung action, nakakaiba. Action, yan. Action nakakaiba. Action na yan ang natin, yung Na action nakakaiba. parang totoo na hindi naman. Oo. Yan. Kasi sa national is Kung sa police yan, yung holy pero hindi kulong. ayan, huli ka pero hindi ko. Ayan. Yeah. Anytime. If, nandun. May isang scene area location sa Mount Tunglawan siguro Saan yun? last week dito nga April. Oo, Tinglawan. Tinglawan tayo bakon ngayon ba? Sinakbat lang sa mga sinakbat i-feature na ngayon nga tourist spot di bakon. Dahil timan. Oh, meta. Nasabay ko mata matuloy tani April matman. Ayan. So ang problema diyan dadaliin niyo ng school days eh. Talagang busy tayo sa school days. Day lang. Yeah. Well, I can submit the paumayam lagi dyan na characters mo. You can submit the pirsa-pirsa yun tayo mga fight scenes or choreography or whatever. And then, amon mo siguro dyan pa eh. Amon mo siguro dyan cameraman. Basta nung anggulan. We can always have that. Di lang siguro may tulong ko. Sa bagay dito tawid ka siguro more on tayo combat style. Talagang itibay basket kasi yung
pinifeature natin sa Baybas, at least 60% reality. Ah, Kaya barilan tsaka yung istorya talaga. kung sa baril, medyo mahina tayo dyan. Hindi pa tayo nakakahawak ng baril. Yung dyan ay tawid, syempre, di kat askin talaga. Adaman ti reasons, dakkel ti reason is yung maadal. Syempre, inayon tayo mo tati cinematic na. Ano ba yung cinematography? Pero, ang pinaka-ano dyan, ang pinaka-huwag nating kalilimutan, it's all because of entertainment. It's for entertainment. Oo, hindi. Baka, ay ako magpaisusas issue. Just, nandun na rin lang tayo. I will give my point of view about mining. Actually, dating sulat ko, vlog ko about this nung malagit mo dyan nag-podcast tayo kung the Orville iri, umana mo nga baga na, I'm not against mining. I am against irresponsible mining. Which is, I would go to that side also. Mining is a way for us to umangat sa buhay. At the same time, it's a way for us to get these things that we're using right now. Computer nga susaran tayo, TV nga susaran tayo. Nagaputi mining ti ko na dayta. What is haan tayo nga ibagala nga mining lang ti manggadaon ti environment. Actually, pati gardening mo te. Oo. Kaya responsible farming. So, what if kunami mo't nga we are against farming? Sa bagay, magay panganan tako. Dapat tako man umuma. Ti ko na di ay, we are against irresponsible farming also. Kasi man bumba kayo kay din latlatan din ang sprayan ko iwasit mo de ginawa kamanali. Diba? That is irresponsible also. Which is demot lang makadadaol ti environment. Amin nga raramidan actually ti human nga it is leaving an effect to the environment. So what we should do is we should minimize the footprint nga unala niya. So mining man dayta, agriculture man dayta, still have to minimize the footprint. We have to be responsible about it. Yan tangay tagabangkayan tayo. Number one dita nga dagitoy. Dapat nga ipalpalagip di kay liyan tayo ti Barangay Balili. At dati time nga nag-ground kami kini kagawad Bistuka ta iso nagarog iti nangin akam Future Kapitan. Tourism. Napan kami mismo sa ayan ti waig. Sa ilog. Awan ti makita mo nga naparaswa isa ayan ti danom ti makita mo lang izay kat di karon bote ti pesticides, insecticides kas kada niya dita. Nga una tayo nga puro madi ti mining kasano ngay mo siya aramidan tayo nga madi iti farming. Hindi kay No panggap ti danom. Da kayo nga ti mangrugit iti danom. Iti ayan yung nga mismo. Tuwan, izay sabali nga bangir iti mining. No irresponsible mining da talaga nga rugitan dati danom. Nga day tati antay nga kaya. dati may isang ako. Let's be open-minded about it. Na amin nga rarami tayong activity nga pweso. Na dati epekto na ti environment. Hanla nga mining. So then let's have in English, we have to find a way to coexist nga kunada. Amen. Na ano ka wada di panbiyagan mo adin kakadway na kay Minas, at the same time wada mo di panbiyagan yo boy kakalab sa tayo man garden, so coexist nga harmoniously. Yan lang tikas lang na point of view kita. Nothing about gardening, I have nothing about farming, I have nothing about what we are against of is irresponsible farming and irresponsible mining. Yan lang. Mabalin mo't nga ayan ti garden tayo kat agaramid tayo ti hole. Ano ba? Hole. Yeah. EJ English kat abot. Abot. Well, panagsasaw tayo gamin ti Barangkayan kat kasi panakawag tayo ti abot kat hole. EJ kan kanay na kat hole dayta. Ganun in English kat abot. Ngumno excuse me ko na tayo say
Di karo agaramin tayo ti abot kita. No dadagi ay naibusan ti inusar tayo pang bomba nga granada. Mabalin nga izay tayo nga iyon no. Or dati ko dati proper nga way of at the same time kami no ikalim dita nga kasi ti ubbog gayam di may kalian na. Di man. Dati proper siguro nga way nga maikas tayo ta how to dispose dagiti the chemicals tayo. That's what we should do. Yeah. Ayun san kanang minsan na iwawasit sin ay waig. Nagado piman ti idi napan kami nag-ground kataya. Nagpaiso mapuno ko na nga mususbong na yung tourist spot sa ayan tayo kat ni. Di lang orte nang kita ko man ti balay nga nababaliktad. Untay ba nari? Kada. Kada. Amin na pag nababaliktad dinumnum din ng bangon sina agad. Na nga nag-module kanu sa engineer. Ay, Online class. non-online class yung engineer na isang nabalik. Kumayat. Attraction yan. naman Sa sila. attraction. Sumarsaruno rin dyan iglo ya. Oo. Ayun. May iglo. Dati, kadagi dyan ang dagdangag. Buy-buyang ano pa lang mo ti Mankayan. Okay. Sa Mankayan, meron kaming golf course. Meron kaming airport. At the same time, meron kaming Tailing dam. Napakahalaga, huwag kakalimutan tailings dam. Ada ti sinihan. At the same time, ada ti iglo. Kung ada pa ti balay nga nabaliktad jay panunot ti engine iso nga jay bubong na iso ti ada jay daga. Na yung sinian is it's a Carlos Palangka Jr. Theater. Ayan, we have a theater. Huwag na kayong magugulat kung bakit maraming artista sa Mankayan. Ada ti kalutaan izay. Yeah. It's an inside joke na ada kano ti kwa. Ada kano ti mangyam amuti bagina nga dating artista niya. Singer. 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 Oo. Tapos di yan istorya man niya. Nag-artista, nag-agamulak. So ti inbaga na kano siyak ni kastoy kalutaan. At the same time mas daw na sino din kalutaan na rin maganda nagnumi ako. Yan kan-kanchaw da lang kadi ni kabsat tayo ngadi. One of the very good actors also nga nagapuman kayan. Mostly sama to Margaret Lucano. Shout out. That's from Mankayan. At dapat ti hanging bridge medyo man kaya nangato-ngato. Nangato ada tinakita nga in post ni may isang vlogger, the highest bridge kuno na. Actually hindi yun yung highest bridge eh. Doon sa kabila. Ay. Ijay bangir kuma. Jay atidog nga nangato mas kwadi ay. No, do na highest di ay ta elevated aday jay nga nga party bantay but then no gana jay norokudum di gana jay anti karayan. Mababaw yun. Pero di no, apan ka jay bangir nga jay anti atidog na ri around I don't know around 150 meters siguro ti katidog na. At the same time I made a quick calculation before hangko amo no bin mabatat ta nagtinagak ti ko tapos using a quick calculation of physics nga jay 8 something meters per second and then times the time matnagan na roughly around 200 meters. Around 200 meters nga tika tigdug na ay tika ngato na. That was the highest one. So nga the vlogger nga di nga nagmotor nga actually nga napan actually hindi yung pinuntahan niya hindi yun. Kung pumunta pa siya doon sa kabila DT nangat ngato. Second highest yung nakuha niya. Yun. Second highest siguro. At the same time, in point of reference siguro, ijay ayan ti elevation na. Haan nga ijay ayan ti, ang gana ijay ayan ti daga. Mas nangat nga to, magpaiso iman, tayo sumalo kaya nga mapan ijay. Ngam no ijay, nung ti pagsasaritaan tayo ko, ijay nangato in terms of ijay ti point of reference mo, ijay daga, ijay baba. Adayo man nangat nga to, ijay Baka naman nga pinasyal si Bangir. Ayun, talagang hindi niya pinuntahan. Numaminsan dito nga iti problema is kakadwa nga mga kapatid na vloggers. Kada nga iti nag-video isa na ibalili. Di nga binidyo da, kerot. Tapos inalan ti media, tinaging report, tinatapon ang
Carrots Carrots. sa Mantayan. Ah. Nagtawag mo't lagi ay bumbos. Baka dati istorya mo ito, mabalin nga dati background story. Mm. So nga napanak. Excuse me, nga din na review mi jay report nga na video ti vlogger. They reject nga ako at nag-ipil-ipil dagi ay Yun ang problema kasi hindi alam ng vloggers na ada ti reject. kuan. I-reject ang ti market kun ada jay awaten da. So nga asa tapingay nga kasano nga kai-issue dayta nga kwa. Maibol lang nga kirot ko no kita mo jay kirot ko makikita mo nga reject. At the same time, nagbuya na gudya na laing, nag-comment da. Ay so nga napanapiman kin ni agriculture. Yeah. Hindi na-review dakat. Talaga nga oray sa mga nang kita kat. Dagita mo si reject. Ngam that time nga matlaang gay kerot abin mabak. Nga awanti inbulbul lang ti tagaman kayan kanubo mabalay tahanda nga kaliunon. May bayan da bayan dan win. Nga At the na same time, kapyasin da na Wan, lang yan. mabulok dita. Kat agbalinon nga abono man fertilizer. Isa tika. Actually, vloggers sometimes they lack the ability to make research. That's why di kong kuna kay post ko, I don't vlog. Ang ginawa ng gobyerno na media. I don't vlog actually. I don't vlog because sometimes I do podcast. This is a podcast and what we say here is dingord kong kuna ni parang Jomar Tatay nga it goes up, it goes down, it goes everywhere. And we're just talking about opinions, about shit to be, if we are going to use words that you don't like. But then, we can always change our mind kapag may nalaman kaming bagong information. When it comes to vlogging, you go there and then you say like that. At the same time, madamot dito'y follower mo na panunod na minsan. And then at the same time, we cannot blame them kasi handamot nga mo. And that's the problem no minsan. Hindi nga so ngorti narami ti gobyerno tatanga media nga kuno. Yeah. But then I have to cut this short because my battery is draining. Anytime from now, that will turn off. So thank you so much for having me in this episode of my podcast. Any other pahabol? Wala. Ayan. Yeah, of course, follow. Sa mga lahat ng viewers, listeners of the podcast of El Maestro. Nagito'y dyan ay istorya ti Igorots. Yeah. Ikabaliktaran na rin turugi. Keep supporting by watching and thank you. Yeah, especially for Spotify. supporting. Thank you so much. Medyo naragsakan ako na nakita ko. Oh! I didn't expect sa Spotify nga ikat adugayan ti abis Spotify nga iguro. And that is in different places. Baka ngay mo jay agdeng-deng jay kalaban ta. Wow mo kalaban. No adda. Tatawan mo ti kalaban ko. Hanggang nga tati ibagbaga na daytoy. Din ka man baka hindi na inayin na yung tinagan mo. Actually, ang ko nga na-expect nga dagan ti agdungog ti kastoy katindog nga podcast. It's been an hour. Right? And marami ang nakikinig pa rin. So, yeah, thank you so much. And still, lagi dyan Facebook page mo. Mabalin niyo nga i-follow iti SEMEP news, local news, entertainment and information. Baka amuan ka iti local information dito yung nga Cordillera. Kan iti Z-Radio program natin. Pwede po tayong mag-advertise dyan. Through iti programa natin sa Z-Radio 98.7 FM. And bonus pa rin yung maipopost natin sa social media account natin. Thank you so much, brother. And see you next time.